May trailer. Ay! Uy! Okay, okay. Labas muna doon yung mga... Wala na to. Gago! Hoy! Gago, si ano? Ay! Inilabas ko yung mga kalita and friends. Ano masasabi mo? Dali! Balay ko! Wala. Okay, ready. We got Kokoy! On the left corner, we got Dabugiman! Ayan, recording! Nadaan ako na baka kami Here we go! Sila! Wala ulo! Bilis! Saan ba pwedeng tirahin? Oo! Yung paa muna! Okay! Go! Hindi, Balitan natin! Ako na tayo, pipilangin ko! Alam mo ako! Ulun! Yung ano, dali. Let's go! Asan yung time? Let's go. Walang time. Walang time? Hindi ko magalit eh. Hindi ko wala yan. Wala yan. Tigil yan ako. Maluloko pa tayo. Ito. Bilis! Ano ba ito? 1 minute? Di ba naka-video na yan? Oo. Wala pa. Abulay mo. Bilisan nyo! Okay, walang time. Ayan. Ready? Go! Go! Yay! Boom, boom! Taka! Boom, boom, boom! Boom, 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 boom! Boom, tsak! Boom! Ooh, look at the blood. That's the blood of people. Oh shit, who the fuck is that? Hindi na paa! Hoy, sokotin! Oh! Rock on! Sokotin tayo dyan! Soko! Yeah. Oh! Lenny! Oh, udan. Oh, si Zoro! May tatak ng Zoro! Bilis! Ayun o! Hindi naman! Zoro ba yan? Sila daw tatlo. Hey, recording my friends. Yeah. I. Gusto, niggas, oh! Woo! On the right corner, we got the people right here. In the left corner, the boogeyman! Woo! Ready? Go! Dali lang. Okay? Ball video. Naka-video namin. Okay, nga yung paa mo. Hoy, kumanta naman kayo. Purple City Burger. Go! Suntok. Yeah, baby! Yeah, that's it, man! Oh, damn! Bata ko to! Hey! Bata ko to! Yung mga upan, lang. Ay! Bata ko to!